Magandang araw mga kapadyak, narito ang ilang sa mga bike na mabibili nyo na under 15K, nakuha ko ang mga presyo nito ngayong March, disclaimer lang po hindi po ako nagbebenta ng bike at maari pong magkaiba-iba ng presyo ang bike na ito depende sa inyong lugar. Halina at simulan na natin. Una sa ating listahan ay ang Trinx M100 Quest na 29er. Ang frame nito ay size 17 medium, alloy na rin ang frame nito at naka-internal cabling na rin, non-tapered or integrated naman ang head tube nito, quick release din ang frame na ito na 9x135mm. Ang stem, handlebar at seat post ay gawa ng Trinx, ang seat clamp nito ay quick release. Ang hydraulic brakes naman na ginamit dito ay RSX. Ang tatak ito ay may 3-finger steel lever, ang rotors naman nito ay 160mm. Ang shifters nito ay L2A2 na naka 3x7 speed, ang FD na nilagay ay 3x at wala itong tatak, ang RD naman nito ay L2A2 na 7 speed, ang sprocket ay gawa ng Sunrun na 7 speed rin. Ang fork nito ay coil type suspension na walang lockout. Ang crankset naman nito ay tatlo ang plato na may ratio na 40-34 at 22 teeth. Ang crank arm nito ay steel na may haba na 170mm, ito ay gumagamit ng square taper na bottom bracket. Ang presyo ng Trinx M100 ay 10,000 pesos, sa ganitong halaga ay naka-hydro ka na at alloy pa ang frame. Ito naman ang 6-strong Trinity 27.5, ito ay alloy frame na internal cabling, may size ito na 16 small, QR ang dropouts at non-tapered ang head tube. Ito ay naka 3x8 setup, ang shifters nito ay 3x8 speed na Shimano combo shifter, ang FD nito ay Shimano na rin, ang crank nito ay 3x na 403422T na mayroong 170mm steel crank arms at square taper BD, ang RD nito ay Shimano na rin na 8 speed, ang maganda dito ay cassette na ang cogs at hubs na pwedeng i-upgrade sa mas mataas na speed. Ang wheels na nakalagay dito ay 27.5 by 2.1 at ang rims nito ay alloy na, ang hubs na ginamit dito ay cassette at steel ang body, ang rotors naman ay may sukat na 160mm. Ang fork nito ay coil type steel ito at mayroong lockout at preload. Ang calipers nito ay mechanical. Ang presyo ng bike na ito ay 7,900 at narito ang ilan sa mga kulay na pwede mong pagpilian. Trinx M136, alloy ang frame nito ay naka-internal cabling na rin, ito ay size small, junior ang dropouts at non-tapered ang head tube. Ang stem, handlebar at seat post ay gawa ng Trinx, ang seat clamp nito ay quick release. Ang fork nito ay coil type steel ito at mayroong lockout at preload. Ang RD nito ay Perny TZ na 7-speed at sprocket na 7-speed rin, ito ay naka-combo shifters na Shimano. Ang FD na ginamit dito ay Perny T's at crank na 3x na steel ang crank arm at square taper ang BB. Ang wheelset nito ay 26x1.95 at ang rims nito ay alloy, ang hubs naman na ginamit ay thread type na steel ang body, ang rotors nito ay 160mm at ang brand ng mechanical caliper ay Repute Mech. Totem Master, ang frame nito ay aluminum alloy 6061 na naka-internal cabling, QR ang dropouts at non-tapered ang head tube. Ang fork nito ay gawa sa steel, ito ay coil suspension na mayroong lockout at preload. Ang stem handlebar at seat post nito ay alloy na rin at ang seat clamp nito ay naka-QR, sa group set naman nito, ang bike na ito ay 3x8 speed na sprocket at Shimano Tourney na ang FD and RD, Shimano Noon series naman ang shifter na ginamit at naka-hydraulic na rin na Logan ang brake set nito, 160mm naman ang rotors, ang crankset naman nito ay pro wheel na masasabi kong steel dahil sa price nito, ang gulong na nakakabit ay 27.5 by 1.95, alloy ang rims at thread type ang hubs na may steel body. Ang Totem Master 27.5 ay mabibili sa halagang 12,800. The Bell Hunter 129er,
triple butted alloy ang frame nito na fully internal cabling at ito ay naka-QR dropouts, ang fork nito ay steel na may lockout at pry-load, ang stem, handlebar, at seat post nito ay alloy na rin at ang seat clamp nito ay naka-QR, ang shifters naman nito ay Shimano Altus 3x8 speed at ang hydraulic brake set naman na ginamit ay Delan Pro, na mayroong 160mm na rotors. Ang FD at RD nito ay Shimano Tourney na 3x8 speed at thread type ang cogs, ang gulong nito ay 29er na 1.95 at alloy na rin ang rims, ang hubs nito ay thread type at steel ang body, ang crankset nito ay 3x at steel ang crank arm na 170mm ang haba. Ang Devil Hunter 129er ay nagkakahalaga ng 11,500. Phantom C500, ang frame nito ay alloy at internal cabling, ang head tube nito ay tapered at ang dropouts naman ay QR. Ito ay 27.5 at medium 16 ang size, ang fork nito ay Phantom brand na mayroong preload at lockout. Ang stem, handlebar, seat post nito ay alloy at ang seat clamp nito ay quick release, ang brake set nito ay Shimano NAN Series MT200 hydraulic at rotors na 160mm, ang ginamit naman na shifter at RD dito ay Shimano Altus na 1x9 speed, ang cassette naman nito ay 9 speed na 11-36T, ang crank nito ay ProWheel Zephyr na 36T chainring. Ang gulong nito ay 27.5x2.1. Alloy ang rims at cassette na ang hubs. Tuldok, ang Phantom C500A mabibili sa halagang 15,500. Girl about a 10, I should fuck her in the Benz.